Rogi siyang binigyan siya kasi. O, nalagim lang ka naging siguro ay kanoon na doon. Nag-blame kita iya ka naging siya. Ngayon, banmaniya. Sa tangka di ka ba yung siguro ay kirwag ko no? Ngayon, banmaniya. Ngayon, panmaningami Nain panmaningami At rahimani Ngimani Ngimani try Yami at rayawan at matombe nga penlidyalani simloryala parmenda galajingin nga ay sabi jingkriya bukan jingkriya bae patpulong yame at bagi at rayawan at pansone kapag rin na lagi kapag rin yan